guys! Maris Velasco here. Welcome back to my channel. For today's video, gagawa ko ng unboxing. So, yung i-unbox ko ngayon is ring light. So, nakabili na po ako ng ring light sa Lazada. Sale ko siya nabili. Dati siyang 1,800. Nabili ko na lang siya ng 589 pesos. Tapos, meron siyang shipping fee na 50 pesos. So, ito siya. Dumating na siya, guys. Bali, mga 2 weeks yata siya bago dumating. Medyo matagal. Depende yata yun sa pag-deliver. Nagka-problema yata sa pag-deliver. Tapos, okay naman yung packaging niya. Nakabalot pa siya sa bubble wrap. Kaya lang, tinanggal na siya ng kapatid ko kasi yung kapatid ko yung naka-receive nito. So, excited yata siyang tanggalin. Kaya tinanggal na niya. So, titingnan natin kung maganda siyang, kung maganda ba or gumagana siya. The ring supplement lamp is suitable for selfie and live video streaming. It has function of fill light, beauty face, beauty eye, brightness skin, etc. It also adjusts for the color temperature. O, na-adjust pala siya. So, buksan na natin. So, ayan siya. Naka-bubble wrap pa yung pinaka-light niya. Ayan siya. Tapos, meron siyang kasama nito. Ito yata yung pinaka. Hindi ko alam saan ito ginagamit. Ayan siya, guys. Medyo maliit lang siya, pero okay lang. Tapos, ito yung pinaka-stand. Ayan. Malaki din pala siya. Ayan siya, guys. Mahaba pala siya. Kasi, bago kayo umorder sa Lazada, basahin niyo muna yung mga comments. Kasi sa comments, nyo malalaman kung maganda ba yung product doon. So, ayan siya. So, itry natin siya gamitin. So, asan yung instruction nito? Wala siyang instruction na nakalagay. Ito, meron siya sa labas. So, walang instruction, guys, na nakasama. Ano ito? Instruction guys, hindi ko alam kung paano gawin ito. Hindi ko alam kung para saan ito. Guys, hindi ko ito alam para saan. So, try ko muna siyang gamitin. Ito siya. Malak ako na. Extension. Ano paano ito? So, hindi ko alam guys kasi first time ko pa lang makabili ng ring light. Hindi ko alam kung paano siya. So, hindi ko alam kung ano yung isasaksak. Kung kailangan itong ganitong ulo bago siya ma-charge. So, itry natin. Ayun, then, ayan siya. Gumagana naman siya. Let's see naman. Ito. Ayan, gumagana naman. Tapos, tingnan natin. Ano ba ito? Ayan, ito yung medyo yellow. Kung gusto medyo yellow yung kulay ng background nyo. So, ayan siya guys. Hindi ko alam kung paano ito. So, pag white. Ayan, wait. Ano ito? Ayun, ito yung white. Ayan. So, ayan, mas maganda yung white. Gumagana naman siya guys. Ito yung may minus at plus kung gusto nyo ng maputi. Matingkad yung kulay ng ilaw ng ring light nyo. So, ayun.
guys, hindi ko lang alam kung para saan to. Comment na lang kayo. Guys, turuan nyo kung paano to, kung para saan to, kasi hindi ko talaga alam. So, ayan guys, yung unbox ko dito sa ring light ng Lazada. Okay naman siya, gumagana naman siya. At saka ang ganda niya guys. Gusto ko yung itsura niya. Kasi minsan, di ba, umu-order ka sa online, hindi naman siya gumagana. Pero ito, gumagana naman. So, ang bibigyan ko na lang kayo ng update kung magtatagal ba yung ring light na to. Kaya lang, ito talaga, ay shit. Hindi ko alam kung saan to gagamitin. Basta pag mag-charge kayo, kailangan, kasi ganito lang siya, kailangan nyo na may ganito, yung ulo na tinatawag sa charger. So, ayan lang guys, yung aking unboxing dito sa ring light ng Lazada. Maganda naman siya kung gusto nyo umorder kasi sale siya sa Lazada. Kasi 589 plus shipping fee na 50 pesos. So, sana po magkita-kita po tayo sa susunod video. Bye!